Yan ala kaya no. Na fuse. Okay. 350 hanggang 400 daw, depende sa presyo. Oh, kilo. Ito yung wire pa lang tsaka fuse holder kasing mahal na ng ampli na 4 channel. Dalawang libo yung kable. Kaya nga fuse holder pa lang sa kable kasing mahal na ng ano B12 na 4 channel. No, category 7 2000.1